Video, hahanapin natin ang equation ng parabola given ang focus and directrix. Find the equation of the parabola with focus at -1, -6 and directrix at y is equal to 0. Ang first step para ma-solve ang ganitong type ng problem is kailangan nating i-visualize. Kaya ipa-plot natin ang mga given sa Cartesian plane. We have the focus at -1, -6 and directrix at y is equal to 0. I-recall natin na ang focus ay nasa loob ng parabola, while ang directrix ay nasa opposite side ng opening ng parabola. So the parabola opens downward. So ito na ngayon ang rough sketch ng graph ng parabola. So we take the standard form of quantity x minus h squared is equal to 4a times the quantity y minus k. Kailangan natin makuha ang value ni a sa standard equation based sa given. We recall that the distance from the focus and directrix is 2a. So, ang tinutukoy natin mula dito sa directrix, ito yung directrix, papunta sa focus. So, ang distance niyan ay 2a. Gagamit ngayon tayo ng distance formula para makuha yung distance from the focus and directrix. However, kailangan natin ng dalawang points para magamit ang distance formula. Since given ang focus at -1, -6, may isang point nang available. Kukunin ngayon natin ang intersection ng axis of symmetry, which is x is equal to -1, at directrix para ma-produce natin ang isa pang point. Mayroon na ngayon tayong -1, 0. Gamitin na ngayon natin yung mga points na available para makuha yung distance from the focus and directrix. So, umpisahan natin sa -1, 0. Si -1 gawin nating x sub 1, while 0 gawin nating y sub 1. At para sa focus naman, ang -1 gawin nating x sub 2, samantalang ang -6 gawin nating y sub 2. Huwag kayong mag-alala kung magbabaliktad yung mga points natin. Okay lang silang magbaliktad since parehas lang naman ang lalabas na sagot. And d is equal to 2a. So, by direct substitution, we have 2a is equal to square root of quantity -1 minus -1 squared plus quantity -6 minus 0 squared. So, pwede pa natin itong isimplify. So, this is equal to square root of 0 squared. So, naging 0 squared siya since -1 minus -1 is 0. Kaya naging 0 squared siya. Plus, -6 minus 0 is -6. So, meron ngayon tayong square root of 36. So, pwede pa natin siyang isimplify. So, this is equal to 2a is equal to 6. Ang goal natin ay kunin si a. So, ang gagawin natin, i-divide natin both sides of the equation by 2. So, dividing both sides of the equation by 2, makakancel to. Ito naman ay magiging 3. So, a is equal to 3. However, kung babalikan natin ang illustration, ang parabola opens downward. So, ibig sabihin, a is negative. So, ang final result ngayon natin ay a is equal to -3. Kukunin naman natin ang vertex. Kung i-recall natin, ang vertex ay makikita sa gitna ng focus at directrix. So, gagamit tayo ng midpoint formula para makuha ang coordinates ng vertex. So, we have x sub 1 plus x sub 2 all over 2, y sub 1 plus y sub 2 all over 2. Direct substitution na lang sa mga points na ginamit natin kanina. We have -1 plus -1 all over 2, 0 plus -6 all over 2. Upon simplifying, we have -2 over 2, -6 over 2. Pwede pa natin itong isimplify. So, h, k is equal to -1, -3. So, ito na ngayon yung coordinate ng vertex. At nakuha na rin natin si a, which is -3. So, gamitin ngayon natin ang standard form
ng parabola para makuha natin yung equation para sa given na to. So, we have quantity x minus negative 1 squared is equal to 4 times negative 3 times y minus negative 3. So, pwede pa natin siyang isimplify. So, we have quantity x plus 1 squared is equal to negative 12 times the quantity y plus 3. So, ito na ngayon yung equation ng parabola with focus at negative 1, negative 6 and directrix at y is equal to 0.